Hi guys! Welcome to my channel, and in today's video, meron akong i-introduce na bagong application. It's called BuzzBreak. Para yan kay GCash, no? So, wala kayong ilalabas na pera. Mag-read lang kayo ng mga news articles or mag-daily login or mag-watch ng mga ads, and magkakaroon na kayo ng GCash. So, yung BuzzBreak na application, it's only for Android. Makikita lang yan sa Google Store, no? Once na pag-download niyo si BuzzBreak, so ganun yung itsura niya, you can enter yung referral points dito sa baba. Scroll ko yan. Enter referral code to get 100 points. Pag-enter ng code is, yung code ko ay B006 711 and 62. So, kapag may mga ibang tao nag-refer sa inyo, yun ang code na gagamitin ninyo. Tulad ng kaibigan ninyo o kapamilya ninyo, no? Pero kapag wala pa kayong code, pwede niyo gamitin yung aking code. Okay, so paano tayo mag-earn ng GCash dito? For me, there are 2 ways. Actually, 3 ways. Tatlo. So, yung sa baba niya, yung may gift na button, every 30 seconds yan, pwede ka magpe-press ng isang beses. And makaka-earn ka ng points, no? Depending, kunwari, minsan 5 points, minsan 10 points, no? So, mga points na yan naiipon dito sa wallet. Pag-click niyo sa wallet, yan. Yung sa taas yan, yan na makikita ninyo yung points is equivalent to 0.02 na dollar, no? Yun ang minimum na cash out, 0.02 na dollar. Kung nilipat yan sa GCash, automatic na i-convert yan, ko-convert niya to peso. Okay? So, yung isang way pa na earning, i-click ko yung sa baba, yung interval reward, no? Na 100. Kapag click ko yung interval reward, maglo-load siya ng 30 seconds sa video or 15 seconds sa video. Then, magkakaroon ka ng ng additional 100 points, no? Ngayon kasi walang video ngayon eh. So, yung third is yung si check-in. Kapag daily ka nag-check-in, magkakaroon ka rin ng additional na points. Okay? So, ganun lang. So, kung ka-cash out naman kayo, i-click nyo lang yung cash out. Then, isa-select ninyo yung GCash. Then, yung amount na 0.02. Okay, so just a reminder lang, kapag maka-cash out kayo sa GCash, kailangan gamitin ninyo yung number na nag-i-start sa 0, tulad ng 0917. Oh. So, within 48 hours, papasok yun sa inyong GCash na account. So, yun. Dito nagtatapos ang ating video. Kapag may mga questions man kayo, feel free to message me dun sa aking YouTube na comment section or dun sa FB page na Pinoy Crypto Academy. Kapag hindi pa kayo nakapag-subscribe sa aking channel, you may consider subscribing. Thank you for watching.